smoky eye. So, I have here, meron ako dito na palette. May dalawang klase ng matte tsaka glittery. So, ang akin is, kasi smoky eye is for night makeup. So, pag night makeup, medyo glittery siya. So, ang smoky eye nga gagawin ko, medyo may glitterish. Ang gagawin ko is, imimix ko yung blue tsaka black. This blue and the black. So, sa mata na tayo. Gawa tayo ng smoky eye. Ito ay eye primer. Ito muna ang ilalagay nyo bago kayo kasi para kapit na kapit yung intense yung inyong eyeshadow. Konti lang din. Fingertip. Like this. Yan. Sa buong mata. Sa buong eyelid. Tsaka sa crease. Kung wala naman kayong ganito, pwede naman kayong gumamit ng concealer or you can use foundation. Liquid foundation. Sige, dito na tayo. Mag-start na tayo ng basic. So, kasi sa pag-makeup, meron din standard basic procedure. Kailangan mo maglagay nung parang puti. Hindi masyadong puti. Parang beige. Sa buong lid. So, buong lid. Paano ba? Sige. Ito yung aking sekreto para yung inyong smoky eye is maging intense. Yung kapit na kapit. Yung pagka black, blue-black smoky eye. Gel eyeliner. Bakit nilalagyan ko nito? Para kumapit po yung ating powder. Ayan, ganyan lang. Maglahatin. So, imimix na natin yung blue tsaka black na powder. So, here, tsaka ito. Ito. Ang pag-apply po ng brush is, pabilog lang po siya, ha? Galing po sa labas. Ganun, paloob po. Pataas. Ubusin nyo po muna yung powder doon sa may dito kasi yun sa taas, pa-fade na po siya. Pa-faded. Yan. So, dito muna kayo mag-start. Huwag na kayong pumunta sa taas. Always start from the bottom. Tapos, slowly po. Ayan po. As you can see, pa-fade na po siya sa taas. Hindi po siya talagang fully. Pero pataasin pa po natin siya. Pero wag niyong, kailangan pa-faded lang. Kailangan kita yung orange. Para dyan yung purpose ng orange. Oh, diba? Sige. Ulitin lang po natin ulit. Back and forth na po. Kung nakikita nyo na pong okay siya, okay na, ulitin nyo lang dun sa baba. Powder. Kasi may mga excess yan eh. So, itaktak nyo sa sarili niyang lagayan. Eh, sayang man po. Sayang po ng kwarta kung palit. Hindi sayang. The orange na sa ilalom, sa baba. So, same din thing. Ito. This one. Yung gel. Lagay lang tayo ng konti. Konting-konti. Yan, gel po yan ha, gel. Hindi po yan powder. Ito niyo po yung intense na smoky eye. Yung pang Arabic style. So, yan, ganyan siya. Tapos nyan, kuha kayo ulit ng blue tsaka yung black.
papatungan nyo po yung nilagay nyo na gel sa ilalim ng mata. Papatungan nyo siya ng blue at saka black. Pinag-mix na po siya. So, like this. Kailangan ganyan yung mata nyo. Huwag nyo masyadong yung impact ng sa mata lang muna tayo ngayon yung ating topic. So, next is curler. So, you have to count 1 to 30. Tapos, slowly nyo lang siya i-open. Huwag nyo siyang biglain kasi yung pilik mata nyo is sasama sa masakit po yun. Nun lang po. Bilang kayo. 30 seconds. Okay. Slowly open. And po. Slowly lang po. Sunod is mascara. Here. From Sephora. Mas magandang piliin nyo yung ganito na volume. Volume, okay? Yan. Kung meron kayong mga calling card, charot, kung hindi ko yung kabisadong mga, pwede kayong gumamit na ganito. Pero ako kasi, charot. Baba naman. Ang ating false eyelashes. Ayan, may price pa po siya. Tag 5 dirhamo lang po. Ano po yung nagupit ko? Nalagyan ko na din po siya ng glue. Meron po tayong, ako kasi sanay ako sa kamay. Kayo, kung hindi kayo sanay, meron po siyang meron po siyang handle. So sa akin, mas bet ko yung kamay, kinakamay. Unahin nyo munang ilagay ang sa dulo. Okay? Tips po sa glue. Huwag po kayong bibili ng black. Kasi masisira po yung kunyari magkamali po kayo, hindi po kayo marunong maglagay ng pilik mata. Yung bibilhin nyo lang po na glue is yung transparent one. Huwag yung puti, huwag yung itim. So, transparent one lang bibilhin nyo para kahit magkamali man kayo ng lagay, hindi siya makikita. Kung itim naman, pangit, di ba? Magkakalat ng lagim. So, this one is okay. So, pag may client kayo, huwag nyo pong hipan sa inyong bibig. Kasi mga bacteria, laway-laway nyo po. So, pag sa sarili nyo lang naman, sige, go. Hipan nyo lang. Pero pag sa client is, you make ang dulo, lagay, dito po, dulo. O, diba? Simple. Simple lang. Ganyan lang po. Tapos, double check nyo lang. So, gamit tayo ng liquid eyeliner. Hindi po kayo marunong magganito. Magganito lang po kayo. Dot sa una. Tuldok. Tuldok sa gitna. Tuldok sa last.